Makalog daw makina. Abante mo nga, sir. Aliado. Oo, aliado makina. Huwag mo na papatayin, sir, ha? Hindi makita ko yung paano wala. Hindi na, sir. Okay na. Makikita ko na. Kamtong ko na. Pag naka-open aircon, mas madala eh. Patayin mo nga, sir. Ay, wag mo. Patayin mo yung aircon, sir. Sir, oh. Coil. High tension Ano yung wire. kuryente mo, sir? Saan po? High tension wire. High tension wire. Ayan, oh. Ayan, oh. Kita mo, tumatanong yung kuryente. Ayan, oh. Anong High tension wire yan, sir, eh. Problema mo. paano, Oh, ito lang yung problema, sir, yung una. Ikaw, sir, kung bibili ka ng ganito, kung yung ibang brand din, may ganyan ka ba ngayon kaya? meron pang original lang, sir. Magkano yung ganyan? Patay mo na, sir. Testingan muna natin. Ganyan din isang araw, diga. Oo. Yung puti. Pwede naman isa. Ang problema, hindi naman magbibenta ng isa, eh. Ganyan. Tatlo talaga. Alam ko, apat yung, yung binili namin, apat. Sige, sir. Pantay mo, sir. Nagbago na, oh. Aircon mo, sir. Nanginginig pa ba, sir? Okay na, sir, oh. Sige, patay mo na, sir. Ay na. Mapapuntahin ko na yung taga Lancaster. Ang galing, bilis lang inoperahan. Ganun lang pala yung operation niya. Lahat ang balik. Ay, ako. Dasal pa ako na dasal sa araw, kaabot kami baka mas uusok ko sa gitna. Gawin lang. Yan, minutes lang. Yung dalawa, pwede mo pang pag nasira yung ano, Yung isa. Pwede pa i-ano. pwede pang gamitin. Palit ng high tension. Mhm. Yung ano pala niyan, kuya? May part kayo niyan, di ba? Yung, ano ba? Cylinder, ano? Ano yung cylinder gasket ata yun? Yung parang isang set siya. Bakit, sir? Ano, Bakit? overhead ba siya? Hindi naman ata. Binuksan na kasi yan dati, Oh. pinatingin na yan. Eh, sabi nung nagtingin, matagal na yun eh. Kailangan daw palitan yan pag babaklasin ulit yung makina. Hindi naman. Gasket lang naman, palitan. Eh, may iba kasing part kasi ata niyan, parang punit-punit na yung loob. Pwede naman per piraso, eh. Pero sabi kasi, magkano yung isang set ng yung case lang? Nasa ano lang. Mura lang yata yun. 3 Ito. Hindi na ako babaho. Hindi ko tanong. Yung dalawa dyan, okay pa. Yung may isira dyan, may biyak-biyak. Okay na yan. Wala lang. Salamat pa. Thank you po. Namalya, eh. Walang atak. Buti, yung napadala niya dito. Doon yung sa Makati ko yan? Nag-start, tapos pauwi ko. Gano'n na. Gano'n na. Ano ba yan? Ruta. Ayun na. Ano yung muna dyan? Thank you.